Huwag nating hayaang sirain ng iba ang ating iniisip at pinaplano sa buhay. Dahan-dahan, makakarating din tayo hanggat mayroon tayong pagpapakumbaba sa harapan ng ating Poong Jesus Nazareno. Unti-unti, magagawa nating magtagumpay, bagamat makakaramdam tayo ng pagtatakwil sa iba, rejection ng iba, hindi na iyon mahalaga. Gamitin mo ang rejection na yan upang mas lalo mong lampasan ang pagtatagumpay na minimithi mo sa buhay. Huwag tayong bibitaw sa plano ng Diyos sa atin. Kung papaanong si Jesus ay nakadama din ng pagtatakwil ng iba, tayo din naman, katulad ni Jesus,